Guys, tayo ay magluluto ng biko na isinaing sa rice cooker. Yan. Dahil po sarado ang bilihan ng gasol, po kami ngayon, kaya hindi po ako makapagluto sa, kaya dito ko na lang po iluluto sa ito, rice cooker. So, pigain po natin ang niyog. Buko na ano ba to? Yung niyog ba? Gata ng niyog. Pasensya na po sa kusina namin dahil masikip. Yan, pigain po natin ito. Mano-mano po ang aking gagawin. Dahil ito ang unang piga. Gagawin po, ang sunod po nating gagawin ay salain po itong natirang pinigaan ko dahil meron pa siyang dito. Pwede na natin isaing itong kanin. Dito. Ito ay 3/4 na kanin. Yung kakanin ay yung ano, bigas. Yung dikit. Dikit, malagkit. Sa Ilocano kasi dikit. Sa Tagalog, malagkit. Malagkit sa Tagalog. Sa Ilocano po, dikit. Dahil Ilocana po ako. Yan. Parang kalang pa naman po. Yan, nagtira po ako ng konti dito. Mamaya pipigain ko ulit. Lagyan ko ng konti tubig. Ito, isaing na po natin. Saing na po natin, guys. Kakasin. Lagyan ko ng asin. Kunting asin. Yan. Saing na. Isa lang na po natin sa rice cooker. At hintayin hanggang sa maluto. Parang kanin lang din, nagluluto kayo ng rice. Hintayin po. Luto na po ang ating malagkit. Pwede na nating alisin sa rice cooker. Ilagay sa kung saan nyo pwedeng ilagay, kahit sa planggana na malinis. Yan, dyan natin ilalagay.
Tapos, gagamitin natin yung rice cooker para dyan iluto yung yung gagawin nating biko. Yan guys, lagay na natin. Mainit pa. Mainit. Ito ang paboritong pagkain ng mga matatanda. Biko. Lalo na pag mahal na araw. Ito ang laging inahanda ng mga tao. Mahal na araw, di ba lang? O araw na mapatay. Pwede rin. Hindi. Basig niwa ko talaga. Yan guys, ilagay na po natin yung ito. Ba to? Sinakop. Minatamis. Sinakop sa Ilocano. Ito, sinakop sa Ilocano. Sa Tagalog, minatamis. Yan, lagay na natin dyan. Hanggang sa kumulo. Hanggang sa mapumaw. Ito hiniwa-hiwang hiniwa-hiwang minatamis. Mas madali kasi kaysa yung yung buo na dudurugin mo pa. Ito mas madali na na iluto. Tapos guys, halo-haluin natin. Halo-haluin po para mag-mix sa gata ng niyog hanggang sa mag-melt po yung minatamis o sinakog. Yan. Sarahan ulit natin hanggang sa kumulo. Yan. Sarahan natin. Halo-haloin po natin hanggang sa mag-melt po yung ating ito. Hanggang sa lumapot. Lumapot yung yung minatamis. Yan, halo-haloin lang po. Kailangan pong halo-haloin para hindi po magbahay-bahay ng magbahay-bahay po itong kanya, itong tubig niya, ay hindi tubig, yung gata ng niyog. Hindi po magbuo-buo. Hindi po magbuo-buo pala. Yan. Hanggang sa lalap. Kailangan kasing palaputin ito. Yung gata.
Medyo kulang pa ng tamis. Lagyan din po natin to ng ganitong asukal kasi kapag kulang yung tamis ng kwan. Takpan natin. Yan po guys. Halo-haluhin po ulit. Yan. Kumulo-kulo na. Hanggang sa lumapot po ito. Yung wala kang makikitang ganyan kalabnaw. Oh. Kailangan malapot po siya. Nagkulay brown na brown. Kasi yung yung matamis ang nilagay, hindi po brown sugar. Kasi kung brown sugar ang nilagay nyo, hindi po ganun ang kulay. Ulit natin. Yan. Guys, ito pwede na nating ilagay yung yung malagkit. Yan. Haluhin lang natin.
para na siyang tsurang kwan. Yung, ano ba yun? Nagamin di kwan lang dyan, tati malagkit na laang nga ako. Ikas lapad aros kaldo. Yan nasa mitikwana. Oh. Para siyang tsurang champurado na guys. Kailangan ano, lumapot siya. Yan, halu-haluin lang natin hanggang mag-mix po yung texture ng malagkit at saka ano, yung nilagay na minatamis. Minatamis. Diba guys? So, hintayin lang natin ng mga 10 minutes siguro. 10 minutes. Para hindi siya wet. Kailangan patuyin konti. Yan guys. Yan guys. Malapit nang maluto. Takpan ulit natin. Yun guys, paininan muna natin ng 15 minutes bago natin ilagay sa lagayan. Sa bilao. Lagay sa bilao. Edit ko ito no. Oh guys, luto na ang ating Biko. Biko. Pwede na nating ilagay sa bilao. Yan na guys, ang aking biko sa rice cooker. Yan, ganyan na po ang itsura ng niluto sa rice cooker. Pwede na natin itong ilagay sa bilao. Yan guys. Awan, ikit na. Yan po.
sa rice cooker. Naubusan kami ng gasol, kaya ako sa rice cooker niluto. Yan, ganda o, di ba? Yan ang niluto ko sa rice. Hello guys, don't forget to subscribe and comments down para ma-notify po kayo sa lahat ng aking videos. Salamat po.